Hi everybody! So the second activity that I want to do in my birthday is gun shooting. Yun. So sasamahan ako ni Ma'am Chat. Ay, parang mas ready ba siya? Naka-shades pa siya. So wait lang, take two. So take two. Ano nga ba sasabihin ko? So we are heading to Commander Shooting Range and i-fulfill ko yung second activity that I want to do with my birthday, and that is gun shooting. I am with Ma'am Chat and susundin namin. Okay. So susundin namin si Sir Andrew sa Lucky Plaza, blah blah blah. So basta may mga gagawin kaming mga etches today, so isasabay na namin yun. So see ya! One eternity later. So we're here in Lucky Gold Plaza and shout out sa mga kalapanti. Sir Pom, hi, sana kasama ka namin. Sana mabuti kang kalagay. Salamat pala sa patubig. Yan. Thank you, sir. And then shout out kay Sir Andrew, nandito na kami, baka naman bilis-bilisan mo. Pero thank you sobra kasi hindi ka masyadong naliligo, alam namin yun, pero talagang natansya ka kasi araw. Ay, ito pala siya. Pero inyo lagi kaya siyang hindi siya laging naliligo. Tapos naligo siya sa araw na ito para sa birthday. Wala ka na yun. Ayan, kasi shout out nga pala sa Shell, kada 1,000 may 1 kilong bigas. So nakakatatlo na ako. Hi Sir Andrew. Ano yan? Yan, so we're here in Tough Guys gun shooting range, and ayan, uniform kami, diba? Lahat ng aming Mama, saan nakapasulitin? So since kaming dalawa ni Ma'am Chat ang mag-try, it's for only 1,160. Tig 20 na bullets na kami dito. So nice. Thank you po. So, kailangan natin po. Kailangan may protective eye mask. Hey, buddies! Hello! Hi, lagi sila. At allowed ka na nandito. So may mga lodi tayo nandyan. In no time, sabi ni Kuya, kaya ko maka-target talaga kasi makalat sa mga talaga. Pero ayaw mo ba talaga? Siya nga senior na siya. Ayaw mo na eh. No, ayaw. Ayan, alam mo na yan, first time nyo yun. Hindi ka natuturuan yan. Bahala ka makisama. Ay, huwag tututukin mo. Oo, importante ha. Huwag ka magtuturuan ka. Kasi hindi na kasi tuturuan. lalo na pababa ka pa naman lagi. Oo. Baka kung saan mapunta. Oo. Kaya ko yung parang tama. Hindi, nakakatakis ka ano ba? Ay, vlog din naman yung isa. Sabi lang ko yan. Kung gusto nyo po tamaan. Tandaan na yun. Kailan ko kasi kanina na po yung tumalsik yung balas ah. Pagka yun ang iniingatan nyo. Hindi mo lang, hindi. Yun, it was really
really a fun experience dito sa Tough Guy shooting range. At grabe yung pawis ko, oh, sobra. Oh. Kaya sobrang ilit dun sa loob. And, ayun. So, meron pala akong, kaya ko palang target talaga dun sa extend. So, i-push na natin yung pagiging reservist. So, since we're done, we're gonna eat lunch. Ayan silang dalawa. Pinagdidiscussion na nila yung aking oo. Kasi ang lolo ng damit kanina. Kasi meron. Yan. Sandals. Ayaw na kasing mananapin We're here in Pizza Hut. yung isang damit na every wash yun. And so, si Drew ay nagkikwento ng MMK. So, syempre, dito kami sa Pizza Hut because we would like to, we would like pizza. Yun yung naman ang pizza master. And because of that, we have here our two. Dalawa sila, our very own. So, dalawa sila sa mga empowered. So, yan. Kami ay nag-vlog dahil sa camper namin. Ikaw na kasi. Ay, ano pala? Wait lang. Sobrang pala. Okay, so, maraming salamat ng kids and dad sa lahat ng mga answer doon. Malaking tulong sa pagbabatiin ng kasi din sa mga kapatid ng mga tips. Nandito lang yung tubig. Ipinahagi niyo sa amin. And again, let's call on Sir Pong for the So we're doing an empowered women video for the flag raising ceremony on Monday. So target na shooting 2 birds with one stone. Women's So Month. yeah. So As we celebrated sa business may nakuha tayo lahat from the tips of our guests here. yeah. So ganito kami brainstorming. Wait lang. Agad-agad na rin. So hi everybody, and that concludes my gun shooting experience, and I am really happy that I was able to finally do it. It's actually one of my bucket lists. So, yan, I am finally home and I just came from my gun shooting experience and it is really, really fun, and I would just like to say thank you to Chad, to Andrew for being with me, and to my lola, mama, who made our attire, diba? So, siya ang aming, anong tawag doon? Anong tawag doon? Seamstress. Seamstress, yan. Yeah. So, thank you, mama, sa, Welcome. yan lang. Have a nice Bless day. you. And see you in my next vlog, because in my next vlog I will be flying in paragliding in Tanay. So abangan nyo yan, my paragliding experience, birthday vlog. See you in my next vlog. Bye bye. Sana all.